tinatawid. Nire-rescue. Para si Ate Vicky. Si Ate Vicky. Mamahulog anak, paano yung Ano, Diding? Diding. Kasama nila dito Vicky, pero si Ate Vanessa lang hindi nila kasama. Sabi mo kung naabot pa yung babaw na. Makakating kami dyan. Lumakad ng paupo. Lumakad ng paupo. ikot mo rin ba na dito? Hindi na po may taga-ganon. Taga-ayo. Kahit pa isa-isa. Ito? Nag-i-stop Dapat yun. yata ako. Sumabit? Ano yun? Kala ko tali. Tali yan extra sa katawan. Ito anak. Third floor pa Ay, naku. Baka ano nga ninyo sa baba. Baka na po sa baba. Uy! Tuloy sa gitna, sira bahay. Dilim!